Hello guys, welcome to my live stream and happy 1K subscriber na tayo guys. And today is Sunday, October 17 and naka 1K po tayo noong October 10 and nakuha ko na yung email ng YT and ayun, we're now 1K subscriber, more than 1K na actually pero mas nare-recognize kasi yung 1K. Weekend guys, and we're about to share this LS so that makikipagkaibigan tayo sa mga kapwa friends natin. Wait lang guys pala. Ano ba to? Tingnan na nga lang. Mamaya na tayo mag-headset. Hello! Hello, Rochelle Soria from Abu Dhabi. Welcome to my live stream. And hello also to Pex Molina from Hawaii. Totoo lang nga nag-live stream again because I'm so bored kahit maraming mga activities but then we need to treat ourselves kahit stress na tayo guys. Hindi ako si Bruno Mars girl. Ako si Pedro Penduko. Ako si Pedro Penduko. O, di ba? O. Sino ka dyan? Wait. Sino ka dyan? Di ba? No bet you ti maki-live stream, mabalin nga ag-join kayo. Mabalin nga ag-join dito yung screen. Makita kayo dito yung screen. Kasi iba ito yung sinasabi ko, Pex, na gamitin din for live stream kasi pwede kayong dalawa na mag-host. I-share ko lang to para dumami yung viewers natin. Hello sa ating 4 million in the house. Kumusta po kayo? I-share lang natin to guys ha. Ayan, welcome to my live stream, Rochelle Soria. It's your first time. Hello, Rochelle Soria from Abu Dhabi. Ayan. Siya po yung isa sa mga friends ko dito sa amin. From Abu Dhabi. Ayan. Oh, bet mo yung Abu Dhabi, ma. Hello, Kuya Pex Molina. Kumusta ka? Hindi na kita na-chat-chatan kasi super busy ako. Supposed to be chat kita pero ako busy ka rin. I-share lang natin guys. Ayan. Happy 1 million subscriber po. Oo, naka 1 million na ako and super happy. Makukuha ko na yung golden plate ko. Plato. For sure, plato yung ibibigay talaga. Gusto mo yon? Gusto ko yon. Naka 1 million na tayo. Sinishare ko pa tong LS ko sa mga friend ko para dumami tayo dito. Ayan, sinare ko na guys. Hi po, Dan Tamsak po. Hello ma'am, Pia P. 1213. Kumusta po kayo? Welcome to my LS. This is Jan Paulo Ramirez and welcome to my LS ma'am. By the way, saan po tayo nagkita ma'am Pia P? It's see your first time. Patamsak naman po kay host sa mga di pa nakatamsak dyan. Tamsak naman po kay host. Thank you. Wait lang po guys, ini-invite pa natin yung mga kasama natin.
Ayan, patuloy naman po ang pag-watch-watch dyan kay host and magandang gabi po sa inyong lahat. Because in the Philippines, we are now 9:27 in the night. Ayan mga kaibigan, dikit-dikit, lapagan tayo for tonight and kumustahan as well. Sorry guys, malapit ako masyado Kasi, paano ba tong lightings ko? Parang against the light ako. Ayan. Ayan. Parang natuto ako. Salamat po sa pagtamsak, Ma'am Pia P. Sa mga gustong umakyat dyan, pumunta dito sa LS ko. Hindi kayo at magtungtungan tayo or magkwentuhan tayo. Ayan. Nakakahiya yung hindi ko alam kasi paano maglagay ng tuwan thumbnail dito sa LS ko na ito. Ganyan nga lang. Again guys, alam yung thumbs up pics, you need to like it. That's the thumbs up. Short, pinaikli lang yung thumbs up. Thumbs up. Yun yung thumbs up. Kaya kailangan mo ng mag-start ng YT para tulungan kita. Tulungan kitang dadami. 'Di ba? Ilang months ko lang, 4 months. 4 months yata na kinareer ko yung ko, dikit ko, ay yung subs ko. And ngayon 1K na 'di ba? And hindi lang dapat 1K yan, supposed to be 1.5 because kasi natatanggalan ng mga yon subscriber because si Lolo po natin, siya mismo nagtatanggal. Lolo Whitey natin yung nagtatanggal ng buwan natin. Ayan. Ayan, salamat po. Welcome po dito sa aking LS at Scorpion Girl. And libre po na umakyat po kayo because talaga ginawan ko ng paraan para naman masalabrate yung 1K po natin. And gusto kong makipagkwentuhan rin sa mga nagpaku akala ko takip ng bote. Hindi takip, tansan yun. Hindi tamsa. Yung tamsak, thumbs up. And yung sinasabi mong takip ng bote, tansan yun. Di ba? Ayan. Salamat at Scorpion Girl, aka Kikay ng Bicol. Ayan. 5K end of 2020, kaya yan. O hindi ko kaya yung 5K. Mahirap pa yung 2K sa 2020. Mahirap pa yung 2K sa 2020 kasi ang kasi ang hirap yung 1K. Nahirapan na ako dun kasi ang dami kong pinasukan para makompleto. Ayan. Anyari sa buhok mo. Ate, nagpakulot ako. Bagong kulot lang to. Ang laki ng bayad ko. Ang laki ng bayad ko at hindi ko alam kung bakit. Kasi sabi ko sa nagpakulutan ko, half lang yung kulutin, dito lang sa taas. Pero kinulot lahat. Hindi ko alam. Mang Pex, para full tano 5K, iPhone 12 first price. Alam bongga naman ng iPhone 12. Hindi ba pwedeng ako muna yung kukuha sa price na yan? Ako yung nangangailangan ng cellphone for filming ng mga videos. Hindi na ako nakakapag-upload ng mga video. Dahil yung phone ko,
storage space running account. Hindi ako makapag-upload. So, yun. Hindi ko alam dito sa kwan ko. Ayan. Puntahan lang natin yung likes natin para kitang-kita tayo, ha. Ayan, salamat po Rynel Choa sa pagtamsak naman kay host. Maraming salamat po sa pagtamsak kay host. And kung hindi pa kayo dikit kay host, padikit naman po. Ayan. Talaga ba? Akala ko ba wig? Ate, hindi wig ito. Talagang totoo, oo. Tingnan mo, di ba? Hindi natatanggal. Naniniwala ka na. Di ba? Ate, hindi, Ate Scorpion Girl, aka Kikay ng Bicol. I have something to ask later on kasi hindi ko alam kung paano maglagay ng thumbnail kung StreamYard yung yan, si Reynel Chowa pala ay si Kuya K for Transmonte yata yung apelido, di ba? Hello po! Ayan, maghintay-hintay lang po tayo. Maghintay-hintay lang po tayo ng mga kasama natin guys kasi ini-invite ko pa yung mga ibang ka-GC natin. O, di ba? May ibang ka-GC pero hindi nila ako binapansin. Samantalang pag sila yung nag-LS minsan, dumadalaw ako. I don't know why. Baka ayaw nila talaga ako. Tsaka. Ayan. Tagal na akong dikit sa'yo, host. Kau lang din nagbalik sa... Ala! Transmont Kafer. Nabalikan na kita nung kwan. Nung nag watch to watch tayo kay Ma'am Kikay. Ayan, welcome to my LS. This is my first LS. Kung gusto mong umakyat, pwede kang umakyat. Ibaba ko yung kwan natin. Ibaba ko yung hagdanan natin. Papunta sa pangarap. Pindutin nyo lang yan and makaka-enter kayo dito sa pangmalakasang LS ko, guys. Ayan. Ayan, ito pala ang inyong host sa gabing ito, Jan Paul Ramirez, na nagsasabing, alagaan mabuti ang kutis sapagkat kutis na ngayon ang basehan. Char. So guys, ito ngayong update sa mukha ko. Super dami na ng pimples due to integral calculus, differential calculus, trigonometry, numerical solution, construction materials and testing, engineering economy, ayan. Electrical engineering, mechanical engineering. Ito na yung epekto, guys. So, dumadami na. Hindi lang masyadong kita. Ayan, paano ba? Ayan. Magpa-pour-apple ako. Hahahala, Kil. Active ka pa lang sa online shop. Hindi na ako active sa online shop. Wala akong maibenta and walang puhunan. Ubus na yung puhunan ko dahil sa online class. Kasi, I'm so happy Supposed to be, sinout out ka sa isang vlog. Sorry na guys sa maingay na aso Hindi ko alam, baka makaka-copyright ako dito sa mga aso ko. Net ang mga aso ko. Kaya naiinis ako sa mga aso ngayon. Ay, wait lang. Ipatamsak lang natin to. Patamsakan ko lang tong LS natin. Supposed to be Kuya Pex. Supposed to be Kuya Pex. Yung binigay mo sa akin, gagamitin ko for my business. Kaso, kinailangan ko ng mga school visit na aso na to. Sige, dahol pa. Ala. Supposed to be, gagamitin ko yon for business, but then,
But then, bumili ako ng mga ink ng printer, bond paper, gano'n. Kasi nag-print ako ng mga modules. Ayun. And, syempre, alam mo naman, ako, kay Lizelle yung food, ako na yung drinks. Share-share lang gano'n. And thank you for your kind consideration and for your generosity. Ayan. So, kumusta ka na pala, Kuya Pex? Kumusta yung love life? Char. Ayan, hi, Kayfer, sabi ni Mami Scorpion Girl. Ayan. Ayan, sana Sir Kayfer, may sponsor, may paraffel. Paraffel. Si Joseph ba yung aso? Oo, siya yung tunay na aso ko. Ayun. Sayang, naiinis ako sa unboxing haul ko, hindi ko pa ma-upload kasi binidyo ko yon and due to my phone na storage space, running account, walang space na yung cellphone ko, hindi natapos yung video. Tapos yung ginawa ko, guys, ginamit ko yung time lapse. Ginamit ko yung time lapse para mapaikli yung video. Pagkatapos nung inedit ko na, ala, wala palang sound yung time lapse. Ang tanga-tanga ko. Super ang tanga ko. Hindi ko alam nung wala palang video. Parang pusa na lang, gano'n. Wala na akong marinig na audio ko. So, hindi ko alam kung i-re-reshoot ko yon. Alangan na yung balot dodoblehin ko ulit, di ba? So, hindi ko na alam. Abangan nyo na lang yung susunod na upload ko, guys. And, request na kayo nung pwede kong gawin as a probinsyano, as an Ilocano na YouTuber. Mupan-muan pa lang pakanintay as. Napakan ko isudan, kaso baka nga kontento. Alam mo naman, iba yung kinakain ni Joseph, ha? Paggabi na. Di ba? Ayan, mega shoutout po sa ating 6 million in the house. Kumusta po kayo? And kung hindi pa kayo dikit kay host, padikit naman po. And don't forget to tansak my LS. And kung gusto niyo pong umakyat, pwede po kayong umakyat. Sabihin niyo lang po dyan sa baba. And sabihin niyo lang sa baba para akyat kayo. Para kwentuhan naman tayo, ma'am. Hello po, Ma'am Maricel Mahinay, Tamsak Dan host. Maraming salamat po, Ma'am Maricel. Super, super happy ako pag may mga friends ako na pumupunta dito galing sa mga GC natin. And someday po, bibisita rin po ako. And I know, nakabisita na rin, pero as a supporting friend, bibisita pa rin ako basta nandun yung link po natin. So, ingay ng mga aso. Kaya nga, Ma'am Maricel, naiinis ako. Naiinis ako. Kaya yun. At stay your hero now. Ayan. Hello sa ating 5 million in the house. Kumusta po? Po. Ayan. Alam, baka may gustong umakyat dyan. Tara, kwentuhan tayo, guys. Ma'am Maricel or si Ma'am Kikay, paano ba pagkuhan? Paano paano palitan yung thumbnail ko dito sa LS na ito? Kasi hindi ko alam kung paano. Paano maglagay ng thumbnail pag nakagamit ako ng ganito? Or, paano ba? Hindi ko alam. Okay po, Kuya Pex, muli na ingat ka dyan. Thank you for everything. Ingat. Ayan, sa mga gustong umakyat dyan, akyat na kayo, guys. Paano ba to? Wala.
Wait lang guys ha. I-share natin tong LS natin sa mga friends lang naman natin na hindi pa natin sila masyadong kakilala. Ayan, mega shoutout po sa magandang hapon po, magandang gabi po. Ayan, sa YouTube, madali lang yan after LS. Okay po Ate L, Ate Ikay, salamat po sa info and kung hindi ko po kaya, at basta try ko po later. Dan Tamsak host, magandang gabi sa lahat. Ayan, magandang gabi sa inyo, NK400 Olimoto Vlog. Magandang gabi po sa inyo. And pag di ka po nakatamsak, patamsak naman kay host. And kung gusto mo pong umakyat, free po yung akyatan natin. Ayan. Ayan, nakakuha na tayo guys. Pasugod. Pasugod. Ayan, Dan Tamsak host, magandang gabi sa lahat. Ayan, magandang gabi daw, sabi ni Sir NK400 Olimoto Vlog. Mega shoutout po sa ating 5 million in the house. Wala akong alam na gawin natin, guys. Request nga kayo kung ano yung gagawin natin. Para na hindi bored tong LS na to. At hindi lang chikahan, hindi lang ganito. Request nga kayo, guys. Ano, guys? Baka naman gusto nyong umakyat para naman magkwentuhan tayo. Para naman give tips, ganon, sa akin as a new, as bago. O, di ba tinagalog na lang. Ayan, mega shout po sa ating 6 million in the house. Welcome to my LS and happy Sunday to each and everyone. Welcome po. Ano na? Ano na? Hano. Ha? Oh, Ma'am Scorpion Girl. Tama ka kanina. Hindi to true. Something na trip ko lang. Ayan. Trip ko lang kasi hindi ko maayos-ayos yung hair ko. Ayaw ko kasi magpagupit sa ngayon. Kasi walang budget. Char. Baka naman may gusto mag-sponsor dyan. Char. Ayan, mega shoutout po sa ating 4 million in the house. Paano ba to? Wala na ako kasing pinupuntahan ng mga paangat. Pa hindi ko mapasugod to. So ano ba yung gustong gawin natin, guys? Request nga kayo, guys. Ayan! Okay po, Ma'am Eminem. Sorry po.
Ay, sorry po ma'am, Enemies and Forever. Ala, I'm not, hindi po kasi ako, hindi po kasi ako ganun. Hindi po kasi ako familiar. So, ala, ala, may kasalanan na ako kay Sir Aristeo. Sorry po. Ala, sorry ma'am, Eminem Forever. Pero natanggal ko na po, sorry po. I'm not kasi familiar kasi sa bagay, mostly kasi ng mga nag-LS is yung post yung nagbababa ng LS ng iba. Pero, visit ng action nito. Pero sorry ma'am, Eminem Forever, I'm not familiar po kasi. Pero natanggal ko na po, sorry po. Ayan, mega shoutout po sa ating 4 million in the house. Paano ba to? Ayan, mega shoutout po sa ating 6 million in the house. Kumusta po kayo? Kung hindi po kayo tamsak pa kay host, patamsak naman po. Salamat po Ma'am Eminem Forever sa pagdalaw sa aking munting bahay. And welcome po dito sa aking LS. Kung hindi ka pa po dikit sa mga friends natin dyan, ay, oo pala si ating mixed version pala to. Oo, ating mixed version. Hindi ako pabili. Ayun ating mixed version. Makidikitan ka sa mga friends ko dyan. Oh. Paano ba? It's my first time kasi na gumamit ng StreamYard. And it's my first time kasi na i-promote yung mismong LS ko sa mismong oras ng aking LS. Ayan. Sorry po. Ayan. Sorry, ate mixed version. It was... Ayan. Paano ba? Paano yun? Ano paano maglagay ng jacket? Add moderator ba? Ganyan? Pero si Sir NK Motovlog naka-jacket niya. Ah, ganon. Add moderator. Eh, ay, add moderator ba? Tama ba ako, guys? Critic naman dyan. Ayan, may jacket na ba pag ganyan? Pa-check naman, guys, kung may jacket. Kasi ako familiar. Ayan, hello sa ating 5 million in the house and ayan, ganyan-ganyan lang muna yung mga bilag natin and someday makakaranas rin tayo ng mga hundreds, gano'n, 50s, gano'n, kahit gano'n lang okay, no? Ayan. Guys, makipagdikitan kayo dyan. Pero hindi ko alam kung may jacket na kayo, hindi ako kasi, wait lang, tingnan ko. Paano ba mag-jacket? Paano ba maglagay ng jacket sa StreamYard? Ay, ano na ginagawa ko?
pala yun. Tapos, hindi ko na alam mag-jacket. Pasagot naman dyan sa mga nandyan kung paano mag-jacket. Saan ba ako mag-jacket? Ano, sa phone? Ay, sa phone. Boba ko talaga. Yun pala, no? Katangahan 101. Pag moderator ba, guys? Guys, paano ba? Paano betcha? Paano betcha? Alam ang Eminem, pakisabi kay Sir Aristeo na sorry. Sorry. Ate Eminem, pakisabi kay Ma'am ay Sir Aristeo na sorry hindi ko kasi hindi kasi ako totally well educated in terms of writing. Wow. English. English. Ayan. Nagawala yung mga friends natin dyan. Hello, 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 hello. Hello, hello sa ating 4 million in the house. Kumusta po kayo? Ngayon po is Sunday and it's my free day, di ba? It's my free day because there's no plate sa schooling. Ala, nangyari sa hair? Ala, wait. Ayan. Ayan. Kung gusto, sino yung gustong umakyat dyan? Akyat na kayo guys para kwentuhan tayo. Para hindi naman bored. At ako lang yung nagsasalita. Atin Nix, kung gusto mo umakyat-akyat ka para naman turuan mo ako sa pag-live streaming. Ako marunong guys. Hindi kasi ako marunong guys. Kumusta kayo guys? Anong maganda sa gabi guys? Ayan, hello, hello, hello sa ating 4 million in the house. Charot-charot lang. I-invite ko nga yung mga ek-ek na mga friends ko. Ayan, in-invite ko na sila guys. Don't worry guys. They are friendly. Alam, nakakahiya tong thumbnail ko ngayon. Naiinis ako. Hindi ko alam kung paano. Hihiya talaga ako. Ang bubok kasi. Ganon.
Ah, ganun pala yun, guys. Opo. Sayang. Ayun, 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 mga kalalabs. Hello po sa atin. The time is 9:58. Hatid sa'yo ng, ano, hatid sa'yo ng curly hair. Kung gusto mo ng curly hair, char. Hello, hello, hello everyone. Welcome to my LS. And today po is Sunday and the time is 9:58. Hatid sa'yo ng curly hair ni Papa P. Wow, Papa P. Ayan. Hatid sa'yo ng curly hair. Ayan. Mega mega shoutout po sa inyong lahat sa ating 4 Millionaire House. Kung hindi po kayo nakatamsak, tamsak na kay post. Thank you. Ayan. Supposed to be today po, nag-invite ako ng friends ko na pwedeng umakyat dito sa LS ko. Sa mismong LS ko dito. Kasi I want to have a kwentuhan sa kanya. Kung gusto mo, ha? Char. Magkipagkwento. Kwentuhan tayo, guys. Ayan. Hello, host. Sabi ni Jessica Padera. Ayan. Bigyan kita ng jacket, Jessica Padera, para pwede ka namang lapag dito sa aking LS. Ayan. Hintayin mo lang ang yung jacket na bigay ko na. Ayan. Kung gusto nyo niya, kwentuhan guys, pwede po kayong umakyat. Binaba ko po yung link papunta sa aking kaharian and magkwentuhan tayo guys. Guys, ayan, naalala ko ikaw umakyat sa LS ni Mark J. De La Torre. Mark J. De La Torre. Ikaw ba si... Ay, oo. Yung kasama ni Ate Doraemon ba yon? Kasama ni Ate Doraemon, no? Oo yan. Oo yan. Tapos si Marjorie De La Torre. Yung ang bilis ng paglaki ng bahay pero soon makakamit na yung 1K. Yun ba yun? Ah, oo. Ayan, Jessica Padera. Welcome dito sa aking LS. Hala, hala, pumasok pala yung friend ko. Ni-screenshot. Ayan, Jessica do. Ayan, Jessica Padera, thank you sa iyo sa pagtamsak sa mga alagad mo. And later on, babawi ako sa'yo. Ididikit ko yung mga alagad ko rin sa'yo, ha? Pag nakita ko nagtamsak, ayun, ididikit ko yung mga alagad ko. Very legit sila. Di ka magsisisi, guys. Di ka magsisisi, Jessica Padera. Ayan. Hello, mega shoutout po to Banal No More. Ano ba dito? Janelle. Aloy sa Janelle Rabang, yung that kong classmate, guys. Pumasok dito sa aking LS, di mo lang nagparamdam, di mo lang nag-comment. Ayan. Ayan, salamat po Kathleen Melanie, Dikit Kalimbang, ali ko na dito sa iyo. Ayun, maraming salamat Jessica Hall.
na-appreciate ko yung mga taong ganyan, yung super career. Ay, Jessica, I'm so thankful na wala halong plastic, you are so, anong tawag nun? Ang effort mo, na-appreciate ko yung binibigay yung effort kasi kahit konti yung mga pumasok, gano'n. Don't worry, don't worry po, didikitan rin po kita gamit yung mga alagad ko and papasok ako sa mga LS mo. I will support you and someday papasok ako sa mismong LS mo. Basta gagamit ka ng StreamYard para naman makapag-ekan tayo sa mga audience mo. Invite mo lang ako. You may add me also on my Facebook account. Ita-type ko na lang. Ayan. Kung gusto mong pumasok dito sa aking LS, halika ka para magkwentuhan tayo. I want you to know you better. Ayun, salamat po. Salamat po, Ma'am Jessica. Ma'am Jessica, Monica na ba? Monica na ba? Ayan. Ayan. Thank you so much, special. Nahihiya ako, sabi ni Janelle Rodan. Ayan, guys, sorry sa mga aso. Baka dito ako magka-copyright kasi I prefer na wala na akong dinagdag na music dito or something na in-enter na music dito kasi alam ko baka in case makaka-copyright ako pero naiinis ako sa aso talaga. Baka maka-CPR ako dito. Ano, hindi, hindi po. Konti. Hindi pa. Di, dalawang tableng na lang. Ano yung dalawang tableng? Ano dalawang tableng? 2K WH pa? Ayan, welcome po Daki. Ay, I'm so happy. Alam mo yung mga, ayan. Ayan, salamat po Ma'am Margie M. De La Torre. Ayan, ala, nasashock ako sa mga pumasok. Hello po to Margie M. De La Torre. Ayan, siya pala si Margie M. De La Torre, yung pinasukan ko sa LS noong nakaraan. Ayan, bigyan ko kayo ng jacket ha. Nakipagdikitan kayo kay Ma'am Lear pa. And kung nandyan pa si Ma'am Kikay, ayan, bibigyan ko kayo lahat ng jacket guys. Sorry ha. Magipagdikitan kayo guys, lapagan lang. Lapagan lang tayo, ayan. Salamat po sa pagpasok rin, Amar J. M. De La Torre. Wala, hindi ko ina-expect na ganito. Ayan, salamat naman po. Pwede nyo, paano ba yung pagpasok sa sa GC nyo po, may respective ba na kailangan po ba may bayad para pumasok sa GC nyo? Baka gusto nyo po akong i-join para naman pag may LS po kayo, mas ma-notify po ako sa inyo. Kuya, okay, Mark JM De La Torre. Andito po yung Facebook ko. Type ko po. Ayan. Ayan yung Facebook ko, guys. Ayan. Ayan, salamat po naman sa pag-BG-BG dyan, Ma'am Lear pa. Magipagdikitan ko po dyan sa mga bago nating friends, sina Marjay and Kathleen Melanie. Sila po ay very legit and nakilala ko lang naman po sila sa mga ganitong lapagan. And pumasok po ako sa LS nila. Margie De La Torre, okay po. Pero sana po maintindihan niyo, student po ako and minsan lang naman po ako nakakapasok sa mga LS. Pero sa mga night po, trying po ako na makakapasok sa mga LS. And don't worry, matutulungan rin naman kita sa matutulungan kita
Mga dikit mo. Graduate ka na ba? Ayan, salamat po Jessica Vlogs. Ayan, patuloy ang pag-aariba ni Ma'am Jessica. Salamat naman po Ma'am Jessica. And don't worry Sir Margie, kung gusto mo palang kumpleto mo na ba yung WH mo, Sir Margie M. De La Torre? Baka gusto nyo pong sumali sa 300 pa. Ayan. Alam mo, yung mga, I'm so happy pag may mga, alam nyo guys, natatawa kasi ako sa mga chat ng mga friends ko na bumisita pero wala man lang paramdam. So, ayan, Ma'am Jessie, kung makipagdikitan kayo po kay Ma'am Lear pa, kung nandyan pa si Ma'am Lear pa. Ayan, salamat po, sir. Alam niyo, ang bait niyo po, Mama, Sir Margie and Ma'am Jessica. Super bait niyo po. I'm so happy kasi nakilala ko kayo lang naman sa Kwan pero hindi ko nalilina lang na binababa pero I'm so happy na nakadalaw rin po kayo sa aking LS kahit munti lang po yung mga pumupunta rin kasi hindi po hindi po ang tawag doon, hindi po sabay-sabay po kayong pumasok kasi nauna yung mga iba kanina. Naghihintay sila na makadikitan. Nung nakadikit na sila sila ng lahat. Kaya yun. Ayan, I'm so happy to know you din po. Ayan, I'm super happy. Ay, hello, Ella Tejada, or known as Micaela Tejada. One of my best friend na galing pa po sa Baguio City and bumaba po sa Ilocos Sur. Ayan. Mega shoutout sa iyo, Micaela Tejada. From Kinarayan, Ilocos Sur. Narvo ka na Ilocos Sur. Mega shoutout po. Kung hindi ka pa naka-thumbs up, thumbs up naman kay host. Don't worry. This is for all. Ay, paano ba yun? Hindi ko alam mag-English eh. Para sa atin to. para sa, I'm just doing this para naman mas mabilis yung process ng bahay ko, yung ek-ek natin. Ayan. Ala Sir Margie, I'm so overwhelmed sa mga effort ni with Ma'am Jessica Padera. Kaya ayaw ko kasi yung demanding na gusto lang maghingi ayuda, di naman nagsusupport. Oo, yun kasi yung masakit, you are supporting. Pero at kung kailangan mo na, hindi sila nagsusupport. Marami akong GC na salihan. Pag naglalapag sila ng mga link nila, pag nalalapag sila ng mga link nila, hindi nila pinupuntahan, pag naglapag sila, pinupuntahan mo. Pero pag ikaw na yung naglapag, wala man lang patamsa, ganon, hello, ganon, 'di ba? At buti na lang may nakilala ako na GC rin and tumutulong sa akin yung GC ni Ma'am Kikay. Very supportive yung mga nandun. And I'm so happy. And I'm so happy na nagtutulungan kami doon kahit sino yung nag-LS. Ayun, I'm so happy. Welcome po sa 9 million in the house. Guys, magipagdikitan po kayo sa ibaba. Ayan. Ayan po. Dikitan nyo po. Ayan. Ella Tejada, thank you, Lodi, sa pag-notes do. Ayan. Thank you rin sa pagdalaw sa aking munting bahay. Ella Tejada. Ayan. I'm so happy, Micaela. Oy, kung gusto nyo umakyat dito sa aking Ella, sabihan nyo ako pag umakyat kayo para na makipagkwentuhan tayo. Ayan. College ka na host? Opo, Ma'am Lear po, college na po ako. Third year college of engineering po. Engineering student po ako. And kahit ganun pa man, kahit puyat na yung kalaban ko, go pa rin dito sa ward because dito lang naman minsan pinapakita natin yung yung mga lungkot natin and dito tayo nagiging masaya minsan without mga taong nagpapasaya na sa'yo kasi due to the quarantine, di ba?
Ano course mo, horse? Engineering po. Ay, nagbaba po si Ma'am Jessica Padera, Ma'am Lear. Padikita niyo po siya and nagbibigay rin po siya ng mga more saging. Kung gusto mo ng ayuda paghirapan dapat at maging fair, dapat tayo sa isa lang goal natin. Oo, tama yan. Tama yan po. Dapat talaga magtulungan, huwag budol, makipagdikitan ng maayos. And someday, lahat tayo po magiging money and magiging successful. Ayan! Jeremy Tortoga. Hello po, Jeremy Tortoga. Welcome po. I'm not familiar to Ma'am Jeremy. Pero hello po. Hello, hello. Alam, I'm so happy na it's, oh my God, 9, dumadami nga ba? Baka someday na ayan, 10 na guys. Ayan, baka pag nag-LS na ako minsan dito is, ayan, naabot pa ng mga, I'm so happy guys. Para, baka araw-araw lang mag-LS nito, char. Ayan. College na din ako, Lods. Ay, hello, Jeremy Tortog. Ano pong course mo, Ma'am Jeremy Tortog? Alam mo kasi mahirap din yung magiging college student ka kasi nagpupuwel ka sa mga requirements. Then, kinakareer mo yung pag-YT, you need to balance it. Pero minsan, may mga hindi nakakaintindi ng mga friends natin from YT, kaya nila binablock tayo and tinatanggal yung dikit po natin. Wait lang, BG ko ang isa kong gadget sa'yo. Ayan, Ma'am Jessica Padera, I'm so happy sa'yo Thank you po. Ayan, nice mo. Buhok loads. Oo, pinakulot ko pa to. Alam mo yung bayad ko 1,500 dito sa kulot na buhok ko. Ayan, shout out Ella Tejada, tagasan ka. Ayan, shout out daw Ella Tejada from Ate Kikay ng Bicol. Second year na din ako, Lods. Ayan. Ano course mo, Jeremy Tortoga? Good luck po sa studies mo. Matalino yan si host. Alam, Ma'am Kika, hello po. Hindi naman po ako matalino sa... Ay, ala, nahihiya na ako. 11 na yung one ko. Oh, well, patamsak naman kay host. Ala, nahihiya na ako, guys. I'm so overwhelmed kasi it's my first time na magkaroon ng ganito kasi dati-dati, nung wala po akong mga sinasalihan, dalawa lang, gano'n, hanggang natuto ako na makipag-friends, legit friends sa mga friends, sa mga talagang tumutulong sa akin and I'm so happy. Ayun, 12 na guys. Dami talaga. Baka abot pa ito ng 50, char. Wow, sana all engineering pengen content ng konti para anak ko lalaki. Ala. Ay, Margie, ambulatory college ka na rin. Oh. Anong course mo, Margie? Oo, kita ko nga is bata ka pa rin. Bata ka pa sa nung nag-LS ka nung pumasok ako. Wow, sana all engineering pengen konti para ano. Alam, Ma'am Kika, darating yan na rin yung pagkakataon na yung anak mo po is something na mag-boost or something na makikita yung tunay na galing because yung pagiging magaling po is natututunan. Ala, 13 na. So happy. Yung pagiging magaling po is something na natututunan mo yan. Kung gusto mo may paraan, ganun. Ay, ngayon, yung feeling ko na ngayon, parang ang bobo ka na kasi hindi ko alam minsan yung mga pinapagawa sa school. Sana host, napasaya ka namin lahat. Jessica Padera, I'm so happy. Ala, 14 na. 14 na guys. Ala, 14 na. Ala, ala, I'm so happy. Alam mo, unexpected na mag-LS ako. Mag-LS ako. Kasi, ayan, happy 1K na tayo guys. Mag-LS ako kasi wala ako sa mood kanina and napanood ko yung kwan. Nanood lang ako ng ganito. Lapagan din. Try ko nga. And gamit ako ng Streamyard. Sabi ko, political science o mga talak-talak, gano'n. Yung mga Philippine Constitution of Article 3, Section 4, the Freedom of Information. Charot. Charot. Yung mga gano'n. Alam, magaling yan, future abogada. Galingan mo, ha.
Hala. Hala. I'm so happy. 15 na. Hmm. Ayan, wait lang guys. Ha. Titingnan ko kung sino yung walang jacket dyan. Ayan, bibigyan ko po yung lahat ng jacket guys. Wait lang ha. Wait lang, hindi ko po nababasa yung mga ek-ekan nyo dyan. Alam ang Kike, makipagdikitan ka sa baba. Bago yung nakilala ko sila. Ayan, nakakatuwa makita ang saya ni Ho, ang saya niya. Oo, I'm super happy sa inyo, Mark J. Thank you sa inyo kasi hindi ko man masabi na, di ba pag kunti lang yung time ko na umakyat sa'yo kasi yung laptop ko and yung net ko is naghang or something na may unstable connection pagkat naghangpat ko kaya hindi na ako nagtuloy sa LS mo. Balik ako pero don't worry, susuportahan rin kita. And kung gusto mong sumali sa WH, PM mo ako para isali pa kita sa grupo ni Ma'am Kikay ng Bicol kasi nandun. Alam mo, I'm so happy kasi yung makukuha mo na WH doon is kunwari ilan ba ngayon? Baka 5 hours ngayon. 5 hours, 20 na kami, more than 20, baka 25 pa. Akalain mo yun, 125 WH yung makukuha mo kung matatapos kayo lahat nun. Tagpa 5 hours yung ipipay ng bawat isa, baka gusto mo. Ayan, political science. Dan Tamsak host. Hello, Hershey Salvador. Sorry, Hershey Salvador, ha? Sorry sa pag-delay ng iyong... Ay, saan na ba? Alam, dami kong hindi nalalagyan ng jacket. Nakakahiya na. I'm so happy, guys. Alam nyo, hindi ko akalain na ganito yung mangyayari ngayong gabi. Ayun, paano ba? Nasaan ba si Ma'am Hershey dito para lagyan ko ng jacket? Ayun si Ma'am Lear, palalagyan ko ng jacket. Ay, nalagyan ko na pala. Ano ba? Nasaan ba si Hershey dito para lagyan? May jacket na ba si Hershey? Hershey. Wait lang guys ha. Hindi ko mahanap si Hershey. Ma'am Hershey, paramdam ka naman dyan sa baba. Ayan. I'm so happy ha. Thank you dito pagpunta sa aking LS. Ayan. Andyan na ang Team J, full support. Kaya nga Margie, ang supportive mo. I'm so happy. Hello po Ma'am Hershey Salvador. Salamat po sa pagpunta dito sa aking LS. Sino Bicolano dito? Si Ma'am Kikay ng Bicol po. Siya po ay taga Camarines Sur yata. Basta kaya binansagan siyang Kikay ng ayan. Dikitan mo si Ma'am Kikay. Magdikitan po kayo dyan. Kung sino pa yung ayan. From Ragay, Sur, here now, nasa Dubai. Ayan. Hi, Hi po, Ajan Ram. Kumusta naman dyan? I'm supporting ng mga friend ko. Oh, kung magsasahod lang ako dito ha, alam nyo na. Ayan, Ma'am Lirpa de la Cruz. Taga Santa Host. Ako po ay taga Ilocos Sur po. And I'm from Narvacan, Ilocos Sur. And kung hindi nyo po kilala, and kung kilala nyo po, Chavit Simpson po, isa po na founder ng Miss Universe Philippines. Siya po yung mayor po namin dito sa Narvacan, Ilocos Sur. Chavit Stinson. Ayan. Ayan, Gitmar Time Travel, Tamsakdan House. Ayan, salamat po sa pagpunta, Gitmar. Makikipagdikitan ka po sa baba. Ayan, libre lapagan libre lapagan lang po. Ayan, Allah, I'm so happy. Wow, I'm so happy talaga. Thank you, Mark J. And kay Ma'am Kikay, sa mga company ni Ma'am Kikay dyan, thank you. Ma'am Lirpa, hindi ko na kayo maisa-isa kasi ang dami yun na. Hello, ang dami na para sa akin yun na. Pero I'm so happy na, guys. Ayun, hindi ko nakikita yung mga pumapasok. Tamsak, hindi hit host. Galing ni LE. Ayan, galing sa LS ni J. Ayun, salamat po sa pagpunta, Ruth Morse.
Mega shoutout po sa inyo. Kung hindi ka pa nakatamsak kay host, patamsak mo. Ayun, may 24 na tayong tamsak, guys. Baka naman yung mga alagad nyo dyan. Baka yung mga alagad nyo dyan, pwede nyo pang ita-50 please. Char. Jan Jan Dayaw, hello sa iyo. Hello, Jan Jan Dayaw. Mega shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Wait lang, guys. Skip ko na tong mga ek-ek na. Jan Paolo Anginaw po. Ayan. Ay, sorry po. Paano ba? Hindi ko nakikita sa comment section dito sa pagjajaketan ko yung bahay mo. Giner. Sir Giner, magparamdam ka nga pa dyan sa ibaba para malagyan kita ng pangmalakas sa sakit. Ayan. Para makapaglapag ka na po. Uy guys, iba yung happiness ko ngayon. Hindi ako disappointed sa LS ko na to. Kasi nandyan kayo na sumusuporta. Ayan. Ayan, skip ko na yung mga kwan ha. Ma'am Lirpa, pag pumunta kayo dito, hindi kayo magsisisi kasi ang ganda ng Ilocos Sur, lalong-lalo na sa Heritage Province, Heritage City of Vigan, and doon po ako aral. Alam mo sa Vigan, historical place and known as the Seven Wonders City of the World because of the historical view ng mga Spanish culture. Ayan. Ho, live chat kan mo, host, yung filter sa taas. Paano ba? Oo, napalitan ko na yung live chat pero hindi ko alam kung paano maglagay ng jacket dito sa StreamYard kasi pero naglalagay ako dito sa YT. Alam, Ma'am Hershey! Sorry, Ma'am Hershey! Paano ba? Wala ko. Wala ko. Wait lang, guys. Wait lang, Ma'am Hershey, ha. Itong phone ko yung gagamitin kong pang jacket sa inyo. Sorry po. Ayan, dyan. Ay, wait. Ayan. BG-BG dyan, Ma'am Kikay. Ayun, Ma'am Kikay, may gustong... Ma'am Jessica pa, dawal you watch to watch yon. Makukuha mo 20 na nagsisend na sila ng mga receipt. Kung gusto mo, i-add mo ako sa aking Facebook. And kung gusto, sino yung gustong akit naman kayo dyan, para naman magkwentuhan tayo. At may mga kasama akong nagbabasa dyan. Hala, sino ba yun? Hala, sorry Ma'am Hershey, hindi ko mahanap. Ayan, nagbibidyo-video ka pa naman. Pero dito sa aking cellphone, wala akong nakikitang paano, paano to? Paano to? Wala akong nakikita na ticket mo. Ayan, hello, hello po sa inyong lahat. Ayan, add mo po ako sa host. Okay, Margie, i-add kita. Sige, i-add ka later. Margie, sige, don't worry. I-replay ko later dito kung hindi ko maalala yung pangalan mo. I-add kita kasi mag-start na bukas yata. Bukas na ba, Ma'am Kikay? Ala, sorry, Hershey Salvador, hindi ko mahanap yung pangalan mo. Hindi nagpapakita dito sa Kuwan. Paano na yan? Di ba pwedeng mag-jacket dito sa Kuwan? Di ba pwedeng mag-jacket dito sa Jeremy Tortoga? Salamat po. Tera ha? Sorry, dun ka pa sa backwards. Ayan, mega po! Kay! Paano ba? Ganito ba? Ayan. Pwede na yata. Paano ba?
Paano to? Paano mapakita si ma'am? Alam mo dyan, add. Add. Oh, ayan, na-add na kita. Ayan, nandiyan na si Ma'am Jessica. Hello, Sorry, Ma'am mega love shout Jessica. out Hello, dyan. Ma'am Jessica. Pade. Ayan. Wait lang, tanggalin ko lang itong buhok ko, ah. Kulat nga ang ganatin niya. Ayan. Shut up. Ang gagawin, Ang ingay ng alaga ang ko. gagawin ko mag-headphone kasi ako. Ayan. Hello to Josh, She Vlogs. Kumusta po dyan? Hello po. Oh, ba't nawala na yung kulot ng buhok mo? Ayan. She, siya pala si Ma'am. Ayan, nandiyan na kita, Ma'am. Ha, Josh, She Vlogs. Kumusta po dyan? Ayan. Ayan, mega love shout out dyan kay Hershey Salvador. Nag-kwento kasi ako. Hello, Margie Dilatori. Ayan na. I'm so happy na umakyat po kayo. Umakyat po kayo, Ma'am Jessica Padera. Ayan, Hello salamat. po, Ma'am Wala Jessica. lang, kasi It's my pleasure. mamaya pa naman ako mag-LS. Yeah. Mga alauna ng gabi, madaling araw. Anong oras ka po mag-LS? Alauna ng madaling araw yung LS time ko. Hindi ako makakasupport pag gano'n. Ayan, just she Alauna vlogs. nag-start ng Pinas Time. Oo, kasi Alauna mga ng Pinas Time. mga nagsusupport din sa akin, mga pang ano na eh, mga pang madaling araw na sila, mga OFW. Ah, okay po. But then, gising pa naman ako sa mga 11 and papasok rin. Try kong papasok and ayan, PGPG. Oo, sige. Ayan, Sige salamat lang. Dash, She Vlogs. Ayan, kayo lang yata yung kayo lang nandito na, oh, it's very supportive, Sir Marjay. Salamat po. Hello, Jeremy Tortuga. Ayan, salamat kapatid sa laging pagpunta sa ano ko, sa mga patamsak sa premiere ko. Margie De La Torre, yan, lahat-lahat. Si Just She Vlogs. Kumusta? Ang aking Ayun, I'm mga so mababait happy. na kapatid. Ayun, I'm so happy, Ma'am Di ba? Jess. First time mo pala I'm maraming so happy. Alam first time mo, mo I'm not ganito. familiar to. I'm so happy. Hindi, kasi napaka-legit mo din First, kasi, di ba? Nagsusupport ka talaga, nakita kita kay Marjay. Sabi ko, oh, itong lalaking to, nakita ko to kay Marjay. Tapos nakita ko dalawa lang yung viewers mo, sabi ko lang, pasuportahan ko nga to. Opo, kasi may Nakita, mga GC ako and hindi nila ako pinapansin, nakakainis. okay lang yan, kasi andyan naman yung Team Marjay, tapos yung kay Team Kikay ba, yung Kikay ng Bicol. Yan. Oo, mabait si Yan Ate mo, pag Ma'am ganito, Kika. Kung gusto niyo po. Monica na, Ma'am Jessica. hindi pa, kunting tabling-tabling pa. Siguro mga pirang tabling pa. Ah, oh. Ang dami pang itatabling ko. Ilan na ba yung 2K pa? Hindi na, ano na lang, siguro 1 plus na lang. 1K? Ala, kung yan, ipi-play kita. Kahit hindi Ano ako, kasi, nilagasan kasi ako ni Lolo ng 98 nung last week. Di na binalik. ng WH. Minsan binabalik niya kasi ngayon hindi niya inaantay ko nga kung paano niya ibalik, hindi pa. Masyadong madamot si Lolo eh. Kaya nga. Alam, Ma'am Jeremy Tortoga, pumapasok ka ba? Hindi ko makita yung backstage. Kung saan yung... Dapat host, dapat ang gawin mo, sali ka doon kay Margie sa LS o sa group chat niya kasi every time na mag-LS ka, pwede ka makapag-promote doon. Kasi Opo, ganun yun. tulad ngayon nag-LS ka, hindi ano ba nito, mag-LS ka ngayon magpo-promote doon sa GC ni Margie, andun kami lahat. Kami lahat, pupunta kami sa'yo kahit yung iba hindi naman makapunta, makatamsak lang sa'yo, at least nakasupport pa din. Opo, gusto ko yon kasi may mga GC kasi ako
mga, hindi ko na i-mention yung mga pangalan ng sinalihan ko, pero may mga GC ako, 3 GC yata. And yun, nagpapaangat sila, paangat program. Pero may mga time noon na hindi ako nakakabisita na sa mga LS nila kasi Ah. due to klase na. Pero minsan dumadala nagtatamsak, hindi man lang ma-appreciate. Kaya nagtampo, remove ako, pero mga iba, hindi nila sinusugod yung LS ko, samantalang Kasi ako ganito yon. Meron din nag-one. akong isang GC na lahat Pero money na sila, hindi ko naman, lahat lahat sila money na. Tapos syempre ako na lang hindi natitira doon, siguro mga 4 kami natitira doon na hindi pa kami money. Ngayon hindi nakalimutan na kami kasi money na sila, yung priority nila, yung mga kapwa money na rin nila, yung mga nagpapalipad ng malaki. Kung baga yun ang mga super chatter na yung kasi para sa akin mas ang sarap tulungan ng paangat pa lang. Kasi yun, angat na sila eh. kaya nga Bonus po, na lang sa kanila yung suporta mo eh. Kawawa yung mga hindi natira, o mga hindi pa namuni natira, kaya napabayaan na. Kaya, eh, sana rin sikap na lang talaga. Support ka pa rin kahit sa mga taong nangangailangan ng tulong. Ganun lang naman talaga sa YT, di ba? Kahit, kaya nga po eh. So, kaya nga super thankful ako sa mga nakikita ko dito, yung mga nakakahalubilo ko na bagong kakilala is sila pa yung mas something na yes. mapagbigay kaysa sa mga dati mo nang kakilala na tinutulungan mo Yung dati. pinasok, meron ako isasali ka na doon. Kay DG Dark Red. Yan, meron kaming Grand LS sa October 24. Punta ka doon, sali ka doon. Malay mo, O manalo sige ka. po. O Mga sige bonggang po. pa-premier doon. Ako doon, nag-sponsor ako 2 ring light. Tapos, Wow. Ang yaman mo naman, ma'am. Baka naman. hindi. Malay mo, ikaw manalo doon. Punta ka doon. Kasi ako yung pipili ng ako yung pipili ng mananalo doon eh. Paano yung selection, ma'am? Parang meron akong ilalapag na, meron yung si DJ na ilalapag na video ko. Video Tapos mo? Baka naman si Kuya, pala. Baka naman, doon ako ma'am. magbe-base sa mga comment. Dapat pagalingan ng comment na hindi spam baga. Ayan, gagalingan ko ng comment. Magdonobela ako. October 24, hindi naman masyadong magaling. Yung tama lang, yung parang talagang tago sa puso. Yung Ay, nararamdaman mo yung sincerity ng natin, ganun lang. gusto ko yun, ma'am, kahit sa akin na yung shipping fee. kahit hindi na yan, marami pasali sa GC nyo. Jeremy Tortuga daw, pasali sa GC nyo po. Ayan, Marjay. Ayan, Paraminin mo yung mo. wait lang Paraminin mo guys yung ha. mga Kukuha ka-organic ko mo ng doon. kukuha ko ng ballpen para ilista ko kayo na sasali kasi bukas yata yung kwan. Sana all, may bibi. Sana all. Hello, host. May bago ka ata, Heart Jean YTC. Hello, host. Jakitan mo na lahat. Ayan. Basahin mo na yung Ayan, pinakababa para mabilis. Pag nakita na ako ng dollars, guys, pag-giveaway ako sa GC natin para naman sumaya lahat ng sa GC. WH lang, Margie, masaya na yan sila. bibibehan. Alam, Akyat ka kaya, Jeremy? bakit bibibehan kayo guys? Para lang lahat tayo is magkwentuhan. Gusto ko kayo makilala ng malala pa. Para naman, Sino yung gustong sumali dyan? I-press nyo lang Tim, yung kaya ka pangalan na. ng Facebook nyo, guys. Ayan, ayain I-press ko nyo nga lang to si yung Sir Margie para makagraduate na to si Sir Margie. Facebook. Ayain ko to kay DJ Dark Red. Kasi doon talaga, pag bago ka doon, talagang ang saging na makuha mo doon, 40. Makipag-cooperate ka lang sa kanya hanggang matapos yung LS niya, bawal ang budol doon. Ay, Bugaw kita kay PKCM? Ha? PKCM yun ate? PKCM? Ano yun? PKCM? Alam mo yon? Hindi ko. Hindi. Yung mga grupo dito sa... Ganon. Ilan na lang yung mo, Sir Margie, Ay, yung pula. Graduate ka na, no? May sulat na sa'yo si Lolo. Wonky ka na, di ba?
Sinulatan ka na ni Lolo? Ako may sulat na. 1K na si Marjay? Hindi, Ang ikaw. bilis. Hindi, Ay, ikaw. I mean, oo, ikaw. May sulat na si ako? Lolo sa'yo? Oo. Oo, meron na kasi 13, nung 10 yata ako or 13, hindi ko nakalimutan ko na. 13 Wow, yata nung congrats. nakakuha. Ano, Nakakuha ako ng ah, sa sunod, ano next time, ate? mag-direct ka na kay Lolo para malaki ang bigayan sa'yo ng WH. Katulad dito, marami Uy, kaming pumasok sa'yo. Antayin mo na lang yung plus sign, baga. Ay, oo, yun laptop yun naman daw yung yun. gamit mo eh. Mm. Pwede ka mag-direct doon kasi ano naman kay Lolo yung gamit mo eh. O ano, laptop naman gamit mo. Di ba pag 1K na, pwede ka nang mag-LS ng direct sa cellphone? Ako yun ang ginagamit ko. Hello, Sir Hmm. Margie. 250 Kaya, na lang po ang kulang ko banana. kaya, Sali ka, Sir Margie, ha? Kay DG Dark Red. Sama kita doon para graduate ka ayan, na agad. Alam mo, sa akin, 20 days lang ako sa, pangingisda. 20 ayan, days hello lang ako, po. nakuha ko na yung 1,000, Ayan, bananas. hello po, Ma'am Heart Jen. Mula kay Sir Aristeo, ayan, makipagdikitan ka dyan po sa mga friends po natin. Ma'am Heart Jen, sila po yung mga very supportive, bagong kakilala ko po and very supportive na talaga. Ayan, umaakyat po si Ma'am Jeremy Tortoga. Ayan, Yan. Hi. hello po, Jen. Alam, super happy. Hello! Paano ba? So, Supportive din to si, si Ma'am Hello Jeremy, to Ma'am, hi Ma'am Jeremy. Ay, Ma'am Jessica Padera, sali ka sa Watch to Watch. Try ko, di ba nakasali ka na sa GCA? I-add ka doon. I-chat kita doon. Okay po. Pero Dinali hindi ka ka doon ni sasali sa Watch to Watch namin. tingnan ko, pero usap na lang tayo mamaya doon. Oo, okay ate. Kasi bukas na kasi yung natin mag-start and naka-register na is 23. Every hour ba? And 5 5 hours ang hours 5 hours yung ibibigay mo na i-play mo within 24 hours. Ayan. Ayan, nalaglag. Jessica, sabihan mo pa. Ayan, si Ma'am Harjen po ay nasa Hong Kong yata. I don't know if Hong Kong. Ayan, makipagdikitan tayo po kayo. Saan po? Sa amin? Ayan guys, may premiere ako bukas ha. Punta kayo bukas. Sa mga didikit sa akin, may 3 bananas. Puro legit yon. Ayan. Ayan, Ma'am Heart Jen, tikitan nyo rin ang aking co-host na si Ma'am Jessica Pader na marami siyang ibibigay sa'yo gaya ng ginawa niya sa akin. I'm so happy and grateful na nakilala siya because, ayan, nagsusuporta. Oo, kay Margie nga, nag-support din ako Ayan, sa pati si kanya. Marjay. Kay Margie, bongga, daming tao kay Margie. Sabi, nagsimula din daw siya Kaya sa kunti nga, lang eh. nagtataka ako, Ganun naman wow, ako ang una. dami yung... Ay, hindi. Yung unang LS ko, ang daming tao. Kasi, tawag nito, ang dami nag-support sa akin. Siguro mga 30 yung nagpasok nun. Nakakuha ako nun, 3 days WH kay Lolo. Oh, Pero hindi ko naman grabe alam kung naman ilan. yun. Tapos kinabukasan, chinik ko yung ano ko, dati akong 400 plus naging 507 ata yung ano ko. 507 yung WH ko nung first araw ko. Maganda kasi marami, pag mas ganito, maganda. no? Pero pag ganito kasi yung gamit, mahahati daw. Tingin nyo, Pang kunti lang StreamYard. pupunta sa StreamYard. Mas maganda pag Kaya magamit nga kang daw po StreamYard eh. kapag money ka na. Pag money ka na, mas maganda magamit sa Oo. StreamYard. Kasi Yun ang okay sabi lang nila niya, sa walang ano. Pero okay lang, Kasi sabi ko, kasi imagine mo ako, nag-LS ako, ang nag-LS ako pagkatapos views ako ng 891, pagkatapos 891 views. Pinamagahan, nakita ko na lang yung views ko, binawa sa akin ni StreamYard. grabe. Paano na? Wala, first time kong magganito. Ilan kaya to?
pero ito, bibigyan sa'yo ni Lolo na to, 30 hours, depende, pag ang itil, bibigyan ka ng 40 hours ni Lolo. LS mo, 2 hours mo. Sana naman, madami-dami naman. Kunti pa lang yung Yung WH mga ko. dumikit sa'yo, legit yan. Legit yan dumikit sa'yo ngayon. Kaya nga po eh. Konti pa lang yung WH ko kasi nagsimula ako sa pagsali ng mga watch to watch. 250 pa lang yung kwan ko. 250 yung WH. YouTube lang. Ngayon, Wait lang, may tatamsak pa akong isa. Ay, shit. Baba ng ano ko, bahay ko. Bongga naman. Ayan, Ma'am Heart, dyan Okay, ano po kayo. Si Ma'am Heart dyan po ay dating nandito na pero hindi niya masyado yatang pinagtuloy. And kaya po, kunti pa lang yung kwan niya, saging niya, pero tulungan nyo guys, na makagraduate po siya, is 97 na po siya. Tulungan po natin si Ma'am Heart Jen. Siya po ay very legit rin po. Nakilala ko rin sa LS ni Sir Aristeo Hironelia. Ayan. Mga kapwa kababayan ko dito sa Ilocos sa Sir Aristeo Hironelia. Ako po ay Ilocano. So sa mga marunong mag-Ilocano dyan, kaya nabubulol ako, mas fluent ako sa Ilocano. I mean, pag sinabi kasi yung language ng Ilocano, Iloco. Yun, Iloco. Pero nakagisnan na ng mga tao, Ilocano yung language ng Ilocano. Ilocano people. Pero Iloco po talaga. Ayan. Ayan, paano ano po? Nga yung ano mo? Ano nga yung ano mo? John Paul, ano? Yung po, John Paulo Ramirez. John Paulo Ramirez pala. Ayan. Paano host? Okay lang, Mark J. M. De La Torre, okay lang po. Thank you po. Ayan. Okay lang po kasi I'm so happy sa'yo, Mark J. M. De La Torre. I'm so happy. I'm so happy talaga. Overwhelmed ako sa'yo sa bait niyo po. And someday po, maabot mo po yung 1K. Tutulungan rin kita. Ayan. Nakapajakit ako, host ng Mayan Kaibigan Vlog. Okay po. Nakita na kita. Para makaano. Tinatak na rin ba? Ayan, Ma'am Heart, dyan ang dami nagdidikit sa'yo. Ayan. Hello po, Ma'am Elsa Kokila, Kalimbang Tamsak Host. Hello po, Ma'am. Alam na, ang happy-happy ko pag may mga bagong pumapasok dito. I'm so overwhelmed. Ayan. Ma'am Heart Jen. Ayan. Bongga-bongga na, lami-lami. Yung mga nagdidikit sa'yo, mga legit yan ha. Ay, lami. Ayan, sabi ni Joshi Vlog. Sleep well, Margie. See you tomorrow sa LS mo. Abangan mo. Host. Oo, ano ba bukas Monday? Yung last 3C ko, no? Or anong time ni Margie nag-LS? Ayan, salamat po sa pagpunta, Ma'am Elsa. Mula kay Sir Margie. Anong time mo, Margie, nag-LS? Ayan guys, may binaba akong premiere ko. Iwan lang kayo ng bakas doon. Babalikan ko kayo sa 3 bananas. Ma'am, binaba ko gamit ng ayan, tulungan nyo guys. Kapatid. Balikan ko kayo. Si Ma'am Jessica Padera. Tikitan nyo si Ma'am May, yung Mayan Vlog. Siya po si Ma'am Jessica Padera. Binigyan ako ng lami na banana guys. Bibigyan kayo niyan. Ma'am Elsa, ay Ma'am Heart Jen, tikitan mo si Ma'am Mayan Vlog. Very legit po siya and I'm so happy. Basta mag-iwan lang sila ng bakas. Ano ko yun? Premiere ko yan. Yan ang nilapag ko muna kasi gamit ko pa kasi yung Tamsakan nyo guys. Ayan, 1 to 5 p.m. Okay, Margie M. De La Torre, wala akong klase nung 1 p.m. Okay, makapunta ako. Ayan, tulog-tulog ka na, Margie. Kasi pag dito ni Margie kasi habang nag-LS, nagmumodule siya. Oo, buti pa kayo module. Samantalang kami, virtual. 7:30 rin yung klase ko.
2 a.m. ako natutulog, lakas. Bet mo yon. Yun. Ayan, on the Pakipag-isda way mo sa na ako. bahay mo, mamaya sa Kokila. Ayan. Dikit-dikit lang, guys. Huwag po Ako, tayong magbudol-budol makipag-isdaan. dyan. Dikit kalimbang bakasan. Tamsakan. Yun, guys. Huwag po tayong maging budol-budol. Ayan. Ayan, salamat po sa pagpunta, Ma'am Jessica. Ayan. Jeremy, Jeremy Tortoga, nandun ka ba sa GC na inad daw ako? Titingnan kita doon and magpipiyam po kayo. Ay, titingnan ko yung FB nyo para ma-add ko kayo sa GC ni Ma'am Kikay. Para naman makasali kayo sa WH. And lahat po doon is nagkaka-operation, walang etcho-etchos, walang mga budol doon. Nagbibigay lahat sila ng WH. Ngayon is 25 na yata yung mga tao. Akalaan nyo yun, 25 times 5 hours. 5 hours yung ibibigay ng isa. O, di ba? 25 kung sahali pa kayo is 30. 30 times 5, 150. Bet mo yun? 150 na 150 na 150. Sino mahilig dyan ng 150? Ayan, Ma'am Heart Jen. Don't just she vlog. Ayan. Nagdidikit talaga si Ma'am Heart Jen. I'm so happy, Ma'am Heart Jen, na nakadalaw kayo dito sa aking LS. Ayan. Jeremy. Antanoy. Tortoga. Baka 1 month nang i-play yun. 30 na tayo. 1 month kayo mag-watch to watch, bet mo yun. Ayan, sulat ko na yung pangalan mo, Jeremy, and i-add kita later. Ha? Thank you. Ayan. Thank you naman, Ma'am Harjen. Alam mo, pag mga nagsasabi ng mga ganyan, yung mga na-appreciate nila, gano'n, yung they appreciate you, yung na-overwhelm ako. I'm so happy kasi may mga taong nagsusupport pa rin behind those one, di ba? So, yun. Ayan. Ayan. Nagbibigay po si Ma'am Heart dyan. Makipagkaibigan lang po tayo. Legit po si Ma'am Heart Jen. And nagiging co-host ko rin po siya kay Sir Aristeo Hirunyawya. Ayan. Ayan, pag hindi pa kayo dikit pala, kay Kikay ng Bicol. Dikitan niyo po si Kikay ng Bicol. Ha? Dikitan niyo si Kikay ng Bicol, guys. Lalapag ko yung link. Ayan. Guys, dikitan nyo si Ma'am Kikay ng Bicol, nagbabalik yan. Super. Kahit nagbakas lang kayo, babalikan kayo. Promise. And nag-LS rin po yan. Maraming mga tao yung pumupunta. Doon po ako nagsimula. And I'm so proud na siya po yung tumutulong rin sa akin sa pag-play ng mga videos ko. Super bait niya, guys. And makikilala niyo siya soon kung gusto niyo sumali sa WH para sa pagkarera ng WH niyo po. Makikilala niyo po siya. Basta dikitan niyo po, magbakas po kayo, and sabihin niyo po hashtag Paulo. Guys, dikitan niyo po yung binababa ko po. Ayan. Please lang po. Kasi po nagbabalik po yan. Basta may bakas kayo, babalikan niya po kayo si Ma'am Kikay ng Bicol. Pakidikit po, guys, si Ma'am Kikay.
Hello, Ma'am Elsa Coquila. Done to you. Mayan Vlog Full Package. Done po. Ikaw na po bahala magbalik sa akin. Oo po, Ma'am Elsa. So, lagi mo bang um, si Ma'am Mayan po ay si Ma'am Jessica po. Siya po yun si Ma'am Jessica, ayan. Siya po si Ma'am Jessica and nagbabalik po yan. Hindi lang po isa, kundi, ay, lami-lami. Lami-lami yung binibigay ni Ma'am Jessica. Ayan. Elsa, pag may bakas ka din, balikan kita agad. Ha? Ayan. Pag may bakas daw po kayo kay Ma'am Jessica, balikan na po kayo agad. Ayan, Ma'am Elsa Coquila, salamat po sa pagpunta sa bahay na binababa ko. And for sure, hindi ka po magsisisi. Babalikan ka po ni Ma'am Kikay ng Bicol. Marami siyang alagad, very legit. And nag-LS rin po siya. Nasa Dubai po siya. Tumutulong rin sa mga mababa yung WH. Yung i-play kayo, na-close ko lang rin siya. Nakita ko sa Facebook. Kaya yun, kalain mo yun. Super bait. Ayan, sorry Ma'am Jessica. Wait lang po, jacket na kita. Ayan. Jacketan ko na. Hintayin mo na lang Ma'am Jessica Vlogs. Ayan, Ma'am Heart Jen. Salamat naman sa magpunta kay Ma'am Kikay ng Bicol. Nasa bahay niya akaso. May harang pa. Ayan, salamat po sa pag-play ng harang ni Ma'am Kikay. And guys, yung mga small na mga bahay, tapos may mga harang na guys, tulungan natin sila kasi minsan yung mga bakasya na yan, ay yung mga harang na yan, it's a big help po para sa kanila. Kasi po, yun po yung magiging motivation nila pag may na-receive na sila guys. And ganun rin po tayo soon. And I'm so excited na magiging ganun po tayo. Ayan. Ayan, thank you host. Maraming salamat naman, Ma'am Jessica. Ayan. Puntahan niyo po si Ma'am Kikay ng Bicol, Ma'am Jessica. Sabihin niyo mag-hashtag Paulo kayo doon. No? Hashtag Paulo. P-A-U-L-O. Paulo. Ayan. Ayan lang guys. Tuloy-tuloy lang. Huwag po tayo maging budol sa kapwa nating mga legship. Kasi tayo po lang po naman ang magtutulungan. Gaya po ngayon, kailan lang po nakilala pero sa first time ko po, they are very supportive. Kaya, I'm so happy. Ayan, Ma'am Heart Jen, dikitan mo rin si Ma'am Jessica Vlogs. Hindi ko alam kung pang ilang alagad na niya yan. 16 na yata. Oh, di ba? Ang love na mga binibigay ni Ma'am Jessica. Host, di ako makakalap. Kakalap kay Kiki ng tamsak ang dikit lang. Di ako makakalap. Bakit hindi ka makabakas? Okay, sabihin ko na lang, nababalikan ka, Ma'am Heart Chen. Ayan din po kay Ma'am Kiki ng Bicol Host. Ayan, thank you naman. Joshi Vlogs. Mag-hashtag po kayo ng John Paulo Ramirez or Paulo. Hashtag Paulo. Ayan, para naman alam ni Ma'am Kikay na tinutulungan ko kayo at tinutulungan ko siya. And at the same time, yun yung signature para naman mabalikan niya kayo na pumunta dito sa akin. Ayan. Ayan, okay host, nag-on the way ako kay Kiki ng Bicol. Okay. Salamat Ma'am Harjan YTC sa pagpunto sa aking munting LS.
Ayan, pag di pa kayo dikit kayo host guys, don't forget to have dikit-dikit with me. And ayan, salamat naman Jeremy Tortoga. Oo, malaki na yung, malaki na yung bahay ni Ma'am Kikay. And very supportive, nag-LS rin siya. Ibibigay sa WH, hindi ko akalain na ganun, i-play all niya ako. Kaya ngayon, nagsimula lang ako sa 250 na WH, ngayon, 1,500 na yata ako. Ganun. Something na ganun. And, kailan lang yun? Wala, wala pa kasi yatang 1 month yun. O, di ba? Kalain mo yun. Sa ilang kwan, ang hirap na ngayong makuha yung kwan, di ba? Yung 20. Lalo na pag walang tumutulong sa'yo. Di ba? Ayan, Jashi Vlogs. Host full pack na ako kay Ma'am Kikay. O sige po, i-report ko kay Ma'am Kikay ha. I-report ko kay Ma'am Kikay yung mga kagandahang loob nyo guys. I'm so happy. Ma'am Heart Jen, don't you worry. Makakamit mo rin yan. And basta upload lang tayo ng upload. Then pag marami na yung hours, tingnan mo kung ilang hours na yung mga in-upload mo. Mag self-play ka or sali ka sa mga double, sa mga watch to watch groups, ganon. Ganon lang yung ginawa ko. May nagsabi rin sa akin, kaya, effective siya, ganon. Ma'am Jessica Padera, i-play kita today, i-play kita today sa isang tab ko na ilang browser. Baka tatlo yung i-play kong browser ngayon. I-open kong browser. Baka tatlong play all ako sa one. Tatlong play all na browser. Di ba sa akin yung isang tab, tapos sa yung tab, sa another tab. Para maganda yung takbo. Kasi I'm so happy kasi I'm so great. Ano ba yun? Paano ba yun? Ang saya lang, ang saya lang na yung malapit nang mag-graduate, na malapit na matapos yung requirements, yung 4K, na ikaw yung tumutulong para matapos yun. Kasi I tried, dalawang tao, dalawang channel. Kunti na lang, sabi nila, ilan pa ba? 1K, 500, ganito. Mayroon na akong 2.5, ganyan. Sabi, okay. Bukas i-play kita, mamayang gabi i-play na naman kita. Ganun yung ginagawa ko sa kanila. Pero, ganun para natapos na nila. And yun nga, natapos na nila. And, alam nyo yung guys, yung natapos na nila yung requirements, yung ginagawa nila is, nagpe-play rin ngayon yung mga nag-play sa kanila, piniplay nila, binibigyan nila ng time para i-play rin yung mga tumulong. Yun. Kaya dito sa mundo ng YT talaga, dapat tayo nagtutulungan. Dapat tayo nagtutulungan and nagdadamayan. And kung yung tao is malapit na, let unity be reign, ganon. Ipupush mo siya na iaangat hanggang makuha niya yung talagang tunay na meaning, yung gusto niya. Ipupush natin. Huwag natin silang ibaba. Even kung nasa taas ka na, kunin mo siya iakyat. Ganun. Kunin mo siya. Hilain mo paakyat. Kasi may nakilala ako nang ma-monetize na and natulungan ko na siya. Tinanggal niya ako sa GC niya. Ganun. Pinian niya ako, ba't di ka na pupunta? Tapos nagpuan lang ako, something na, sir, ganito kasi busy sa school, dito sa bahay, and at the same time, bumisita naman ako, minsan thumbs up lang naman, pero siguro okay na yun. Tapos ginawa sa akin, rinemove ako sa group, ako, gano'n. Ang sakit lang nun, kasi matapos mo siyang tulungan,
hindi ka na niya i-care, gano'n. Hindi ka na niya, parang walang utang, utang na loob. Hindi ko naman sinasabing na porket may ginawa na ako sa kanya is binabato mo na, hindi. Wala man ng appreciation, gano'n. 'Di ba? So, let us eradicate those kind of traits, guys. Ayan. Then na po kay Ma'am kay full package na po. Thanks. Ikaw na bahala magbalik sa akin. Oo, else, lahat na mga pumunta dito, guys, don't you worry, guys. Yung mga bago ha, i-replay ko ito sa aking another another channel para tingnan ko yung mga talagang nagbabad dito. Sila yung ididikit ko lahat ng mga legit na kwan ko. Kasi grabe yung saya ko ngayon. Kasi it's my first time pero may mga sumuporta. Ayun, napa, ano tawag mo? Na-motivate ako na go on, na go on sa LS lang para tuloy-tuloy, gano'n, ang progreso. Ayan. Ma'am Jeremy Tortoga, oo, hindi naman sa pagmamayabang pero mabait po talaga ako pag yung mga tao is naging mabait sa akin. Pero pag nagmura sila sa akin, yung ginagawa ko na lang is ini-mute ko yung self ko and hinahayaan ko na lang sila. I don't care what they say, gano'n. Because hindi naman yun yung magiging dahilan para aangat ako, 'di ba? Ma'am Jeremy, okay lang na nag-lag ka pero na-appreciate ko yung pag-akyat mo. You are trying to come and kahit di man tayo nagka-kumustahan gano'n. I'm so happy kasi supportive kayo sa akin. Ayan. And marami pa namang mga LS ko. Kung mag-StreamYard ako, you are all welcome to come here para mag-chikahan tayo. Para naman yung mga taong makakakilala natin yung traits natin. Yun. Ayan, sabi ni Ma'am, Jessica, laban lang and stay mabait lang mga kapatid. Ayan. Kasi ang pagiging mabait, ang pagiging friendly mo, and ang pagiging generous mo dito sa YT, hindi naman nababayaran yan. Kusa mong dapat ibigay and hindi mo namamalayan na mga blessings pumupunta rin sa iyo. Gaya ngayon, hindi ko akalain na even those people na hindi ko talaga connected, they visited me. So, yun yung ang saya, ganun lang. And yun. So, may mga times kasi na yung ginagawa mo is it will bounce back to you. Ganun. Hindi man sila, pero may mga taong nandyan. May mga meant to be person na nandyan na magbibigay sa'yo ng suporta. Yun. Kahit, guys, lagi niyong tandaan na kahit maliit lang tayo, maliit yung mga bumibisita sa atin, yung mga pagpunta na yan, kahit maliit, mas ma-appreciate mo sila kahit maliit yon, they prefer to stay. They prefer to stay kahit kayo lang. They prefer to stay para lang makatulong rin sila. Yun. Alam mo, iba yung saya ko ngayon kasi sa pumunta kahit 15 ba yon yung maximum number? Oh, ang dami na yun para sa akin. Kahit 5 man kayo ngayon, ang dami na para sa akin. To Ma'am Heart Jen, Josh C. Vlogs, to Ma'am Elsa, Jessica Padera, and Jeremy Tortoga. Thank you po sa pagpunta dito sa aking munting bahay. And nandyan pa rin po kayo. Don't you worry po, pag kayo na po, susuportahan ko po kayo hanggang po lahat po tayo ay mamon. And
when when you will be monetized na rin. Ayan. Kasi ngayon po, yung mga money na mga kakilala, mga friends ko dito, ini-play ko pa rin. Nag, hindi ko na hindi ko na ini-skip yung mga harang nila para naman sa simpleng paraan, nadadagdagan rin naman yung mga sahod nila kahit mga point-point lang. Malaking bagay na yun pag pinagsama-sama, di ba? Joshi Vlogs, thank you. Hindi ako iiyak. Something na overwhelmed lang ako, guys. So, I'm hoping na lahat po kayo is nakakadalaw na naman sa aking LS by the next. Kahit hindi na po ganito yung gamitin ko, something na direct para naman mas mabilis yung pan natin. Mas mabilis yung pag-proseso natin. Sorry kanina Josh Vlogs kasi hindi ko madjaketan. Pero I will try it by next. Doon sa direct tayo. Para mas marami yung bigay sa atin. Ayan, thank you guys. Oo, Ma'am Heart dyan, di ba? Kasi yung pagnood ng harang guys, parang something na tulong mo yon behind those sacrifices na ginawa. Parang behind those sacrifices na ginawa para lamang makakuha ng mga harang mo yun, di ba? And someday, ganun rin yung gagawin nila sa atin. What you did to others, what you do to others will bounces back to you. Sabi nga nila, di ba? Again guys, tuloy-tuloy lang po ang kumustahan natin dyan. And kung sino po yung gusto ko makyat dyan, akyat para naman bago ang lahat, patapusin natin to. Hanggang 2 hours tayo guys. May 13 minutes pa tayo. 13 minutes. Ayan. Ayan, kaya dalawa CV ko kasi minsan super haba ng harang. Kaya nga po alam mo Ma'am Heart, dyan may nakita rin ako na harang. Pero hindi dito sa White Love. Pinost sa Facebook. Pinost sa Facebook ng isa rin kakilala ko na nag-LS. May 2 hours na harang. Grabe yun. Grabe yung 2 hours na harang. No? Pero paano kaya yun? Yung 2 hours na harang na yun. Diba? Alam, paano na yun pag makidag watch too much? Paano yun pag watch too much, diba? Ma'am Elsa Kokila, thank you po sa pagpunta sa aking LS ha. Don't you worry Ma'am Elsa Kokila, ididikit ko yung 3 legit ko sa iyo. Huwag ka pong magsisisi na pumunta dito sa akin kasi na-appreciate ko po kayo. Thank you po. Hello, grab. Oo nga, i-watch ko pero yung 2 hours parang hindi, ayaw kong i-watch. Pero pag tulog na ako, no choice, di ba? Kasi nagpe-play ako ng mga nagpe-play ako ng mga harang. Nagpe-play ako ng mga videos ng mga friends ko. Pagtulog na ako para pagising ko, pagising ko iba na yung naka-play. Mga report, mga wawawin, gano'n. Diba? And mga LS ng iba, o ayan, nakatulong pa ako. Naka-autoplay kasi yung ito gamit ko laptop. Naka-autoplay siya and nagpi-play na lang. Nagpi-play yung mga video ng iba. And minsan, ba't ang tagal? 5 hours lang yung i-play. Anong oras na? Alas 7 na. Ayan. Yun pala yung mga may harang yun. Hindi ini-skip yung harang. Pinapanood. Kaya kung money po kayo, okay lang naman makisali kayo sa WA, sa program na for WH para naman no skip harang, yun yung makakatulong rin para for no skip harang.
Ay, just she vlogs. Don't you lahat po kayo na nandito pa. 5 po kayo, no? Pero, kung may matatandaan ako ng mga dati kanina, as si Sir Mark J, Master Mark, dikit na yata yung tatlo ko. Didikitan ko kayo lahat, don't you worry po. Aabangan mo po yung mga pangalan. Basta, magkakaiba yung pangalan. May mga ibang pangalan, may mga kakwan, ka-sounds like, gano'n, yung mga kwan ko. Pero yung mukha, ako, mga minsan tinapay, gano'n. Salamat sa inyo guys. First time ko din magtagal sa live. Oh, alang, so happy naman Jeremiah. Ganun ba yung pronunciation or Jeremy? Na first time mong magtagal pero dito pa sa LS ko. Ayan. Thank you ha kasi nakatulong ka pa sa akin. And someday matutulungan rin kita. Ayan. By next po is direct po tayo para mas malaki yung bigay. Ayan. Talaga happy. Isali mo ako, host ha, para makagrad. Okay, isasali kita sa WH. I need your Facebook, Ma'am Heart Jen. Di bali 5 hours yon. 5 hours yung i-play mo sa isang channel. Pagkatapos, yung mga nakaregister na ngayon is 25. 25. Di bali 1 month yun. Pero minsan, yung ginagawa ko, may mga gumawa na ng playlist na yung numbering, may numbering, no? First time per serve kasi yun. Is number 20, 20 yata ako doon. May 25 na yata kami doon. Numbering niya. Pag yung ginagawa ko, may mga nag-set na ng, may mga nag-set na ng mga playlist nila for 5 hours. Nilagyan nila lang na name. Nilagyan nila ng piniplay ko na sila yung dalawa. Para by next, kung may na naman, nag-arrange na naman ng playlist, i-play ko rin para dalawahang play, ganun. Para naman, hindi mas, para, or something na i-play mo sila ngayon, yung dalawa, tapos kinabukasan, self-play, para naman may dagdag yung sarili, ganun. Ayan. Susulat ko po, NY, L, Hateno, ayan. Oo, Ma'am Juan, Ma'am Heart Jen, i-add kita sa FB. Don't you worry po. Para naman magkakonektahan po tayo pag may LS po tayong lahat. Ayan. 7 minutes na lang tayo guys and hihintayin na lang natin para naman mas maganda yung one. Opo, Ma'am Heart Jen, thank you po. Ayan, thank you for this night guys, especially to Ma'am Heart Jen, Jeremy Tortoga, Ma'am Jessica, to Josh Vlogs, Mark J. Mark J. Tolado, Mark J. M. Mark J. Del Torre, Ma'am Kikay ng Bicol, Ma'am Lirpa, sino pa ba? Hindi ko matandaan. To my best friends, Micaela Tejada and sino na yun? Si best friend ko nga ba sila? Si Ma'am Aloysa Janelle Rabang and shout out po kay Pex Vlogs and especially also to mega shout out para kay Marinela Ponce na wala pang channel. Mega shout out sa'yo Marinela Ponce ha. Wala ka namang support dyan kay best friend mo.
Ayan sa mo heart Jen, thank you. Ngayon po, ang gagawin ko after this is communicate with you guys sa mga friends ko na nakakipagkulitan sa akin this night. And after all, ididikit ko kayo lahat ng mga pumunta. Ito ba yung main mo, Ma'am Heart Jen? Ito ba yung main mo? Ayan. 4 minutes na lang tayo, guys. Thank you for this night and happy Sunday to each and everyone. And ang susunod po natin na mag-LS is si Ma'am Jessica kanina. Si Melian Melvan Vlogs. Siya po yung mag-LS by next. Marami din saging daw doon kasi it's my first time. And try kong aakyat. Gamit yata yung cellphone ko pag aakyat na lang ako. And try kong aakyat doon kung kaya pa ng powers. Ayan, God bless rin po sa inyong lahat. God bless po, Jeremy Tortoga. Ayan. Maraming salamat po. Alam nyo guys, nakaka-stress na talaga. Stress na ako. Stress na ako sa engineering, tapos stress pa ako sa YT. Double stress. Mahirap man po pero kakayanin. Ay, alam nyo guys, hindi ko passion talaga mag-video-video. And sabi ng mga friends ko kasi, try mo kayang mag-vlog kasi you are a very nice person. Oh, hindi naman, sabi ko. And sabi ko rin sa kanila, sabi niya sa akin, humor ka rin, mabilis kang mag-isip, sabi niya. Yan magiging content ko. Isip lang, sabi ko, ha? Natawa ako, pagkatapos nung nandito na ako, nag-create na ako. Ano kaya yung gagawin? Kaya ang pangit ng mga vlogs ko, walang katinuhan. Walang mga kaek-ekan. Pero I'll try. At this point, nung nakakatanggap na ako ng email, gagalingan ko mag-upload and try kong i-enhance yung editing skills ko guys para po sa inyong lahat. Kaya go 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 lang tayo guys. Huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Tuloy-tuloy lang ang bangon ng buhay natin. Huwag po natin aksayahin ang bawat segundo, minuto, oras po natin. Dapat po maging mabuti po tayo sa ating mga kapwa. Huwag po tayong maging budol sa bawat isa. Dapat po maging responsable rin po tayo sa mga alituntunin dito sa YT natin. Hindi man tayo matalino sa pagpasok dito, hindi naman tayo mapanuri sa mga pag-iisip, pero dapat bigyan rin natin ng importansya yung nasimulan natin guys. So, ang oras na po ay 11:20 and happy Sunday to each and everyone po. Magandang gabi po sa inyong lahat. So, I'm so proud rin na nakamit ko na itong kwan natin. Itong 1K na dikit natin guys. So, I'm so happy and sana magtuloy-tuloy pa ito hanggang po mamoni po tayo na maraming bumibisita. Ayan. So guys, maraming salamat po and thank you to each and everyone na nandito nakipagkulitan na natitira pang 4 million po. And thank you very much. Ako po ang inyong host for today, for tonight rather, John Paulo Ramirez signing off. Thank you po. Magandang gabi po sa inyong lahat and may God bless you all po. Sana po mahimbing po ang tulog natin and happy morning po bukas po sa inyong lahat. Thank you po for this night. Bye-bye!